Sabi ni O, the Foreign Affairs Ministry has instructed our representative office in the Philippines, yung kanilang TECO. Ang katumbas naman dito nung embassy nila dito, TECO. Yung sa atin dun sa Taiwan, MECO. Yung nandito, yung TECO. Ha? Ibig sabihin naman nun, Taiwan Economic Cultural Office. Oh. To immediately negotiate, inutusan, makipag-usap na sa gobyerno to express their protest. Protesta ito. Kumbaga, diplomatic protest ito. Mga kaibigan, we solemnly call on the government officials of the Philippines to face up to the facts and stop misrepresenting Taiwan as part of China. Oh, kita niyo, no? If the Philippine government would insist on the deportation of Ordidor, kung ipaggigiitan daw, ipipilit ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpapatapon kay Ordidor pabalik dito sa Pilipinas, ang sabi nila, ang Maynila o Pilipinas, ha? Eh dapat dumaan sa legal na proseso at magsumite ng kahilingan, ha? Sa pamamagitan ng Agreement on Mutual Legal Assistance in Criminal Matters, which was signed between Taiwan and the Philippines in 2013. Meron po palang nilagdaan na kasunduan noon, 2013. Ang pamagat, Agreement on Mutual Legal Assistance in Criminal Matters. O meron palang kasunduan eh. Yun ang dapat ninyong daan ng proseso. Hindi yung tatakutin mo yung broker. Ang mananakot yung labor attaché na ang trabaho, kaya siya nilagay doon, napunta ron sa Taiwan, eh para siya ang mangalaga sa interes at kapakanan ng mga Pilipino at OFW na nagtatrabaho doon sa Taiwan. Yun ang tungkulin ng labor attaché eh. Kaya nga, binabanatan nga natin yung mga welfare officer na duplication of function, di ba? Sa mga polo office. Bukod sa labor attaché, meron pang welfare. Panahon namin, wala yung welfare officer. Nag-umpisa lang yung welfare officer sa panahon ni Cory. Pero nung panahon kami, nagpupunta sa Japan, wala pa yan. Kahit sa ang embassy, wala yan. Yung welfare officer. Oh, sino unang, ako hanggang ngayon alam ko kung sino unang naging welfare officer sa Japan. Sino? Si Joji Aragon. Kapatid ni Patricia Santo Tomas. Yun yata ngayon ang, ano eh, mataas na official sa Department of Labor o sa POEA. Oh, dating welfare officer yun doon. Duplication of function yan. Sayang ang pera dyan. Sayang ang pondo. Bakit? Iisa yung kwan eh, objective nung kanilang trabaho eh. Isa yung nature ng kanilang trabaho. Oh, mga kaibigan, meron pala namang agreement, may kasunduang nilagdaan ng bansa, Pilipinas, tsaka Taiwan, noong 2013. Eh, ba't hindi kayo sumunod doon? Kung hindi alam yon ng labor attaché, dapat lalo siyang tanggalin. Ignorante pala sa batas yan eh. Oh, kita na ninyo? Lalong tumitindi ngayon. Ang nagkakaroon ngayon, umiinit ngayon ang hidwaan, lumalaki. Mga kaibigan, kumbaga sa apoy, eh binubuusan pa natin ang gasolina ito. At ang sabi nila, oh, tingnan mo, ang lumalabas pang nagmamalasakit at nagpapahalaga
sa kapakanan ng isa nating kababayang Pilipino, eh yung gobyerno pa ng Taiwan. Ano sabi? We can negotiate with the Philippine government in accordance with relevant agreements. Oh, yun yung tinutukoy nila. Pwede tayong magnegosasyon. Kung gusto ninyong ipa-deport yan, abay, pag-usapan natin sa ilalim ng agreement on mutual legal assistance in criminal matters. Yan yung proseso. Tignan natin kung nasa proseso yan. Yun ang ibig sabihin nun. Oh, mga kaibigan. Ha? Eh, yan po eh. 100,000 mahigit ang... Naku po. Ubus na nga OFW natin eh. Hindi pa kayo marunong makipag... Si Marcos, nung araw, si Imelda, kahit ganon. Mga kaibigan, panahon ni Marcos, pag pumunta sa ibang bansa, alam ba ninyo, ito ah, yung overseas program natin, ha? Marami tayong mga naging OFW simula sa panahon ni Marcos hanggang ngayon. Ngayon, nasisira na. Naitayo yan sa panahon ni Marcos. Napalakas yung OFW sa panahon ni Marcos. Panahon ni Marcos, First Lady Imelda Marcos, si Ople ang nasa Department of Labor. Sabi ko nga eh, isang araw kausap ko si Cablas noon, si Adrian Cristobal, yung magaling na writer, speech writer ni Marcos, speech writer ni Blas Ople. Sabi ko sa kanila, sabi ko kay Adrian, alam mo, sabi ko, tawag ko kasi sir eh, pagka mga nauna sa, pagkakasama mo sa hanap buhay, sir ang tawag ko eh. Sir, eh alam niyo si Ople, tsaka matanda si Adrian eh. Eh kako, yan ang ama. Yan ang tunay na ama ng OFW. Pero ang totoo niya na, panahon ni Marcos, pag si Marcos, ultimo sa China, nagpunta si Marcos dyan eh. State visit din eh. Lahat ng puntahan nila, alam ba ninyo, hatak-hatak ni Imelda ang bayanihan dance troop. Ha? Yung entertainers natin, ang nag-promote niyan si Marcos at saka si Imelda. Kaya natuklasan ang talent ng mga Pinoy. Bagay, hindi pa man sa panahon nila, marami ng Pilipino ang nagtatanghal sa ibang bansa. Sa Vietnam lang nung gere, di ba? Oh, ang kinukuha, mga performer, mga Pilipino. Habang gera, si Dolphy, mga kaibigan, Bayani Casimiro, yan ang katandem ni Dolphy nung araw, hindi si Panchito. Dolphy at Bayani Casimiro. Ha? Si Bimbo Danau, sila ang pioneer na entertainer, Filipino entertainer sa Japan. Nalaman ko yan kay Tito Dolphy. Kinuwento niya sa akin. Sabi niya, matagal ka pala sa Japan. Opo. Eh, alam mo, kami una dyan eh. Sabi niya, kinuwento niya sa akin pagkatapos ng gera. Oh, nagtanghal sila dyan sa Tokyo. Ha? Sabi niya, nakalimutan ko yung pangalan ng kabare. Ewan ko kung bukas pa yun eh. Baka ako yung Mikado kasi matagal na yun eh. Ang laki noon, saka-saka. Ewan ko kung ngayon meron pa. Oh. Eh, you know, mga kaibigan, nung napalakas yung overseas program natin sa panahon ni Marcos. Ha? Kasi ito si Imelda,
At saka si Imelda ang mahilig magbitbit ng entertainer eh. Sino-showcase nila yung talent ng Pilipino. Hindi siguro nare-realize ni Mrs. Marcos yun. Pinakikita niya ang talent ng culture ng Pilipino. Kasi mga sayaw noon, mga cultural dance eh. Tinikling pa nga eh. Kasama doon sa bayanihan dance troupe. Asawa ni Achenza, si Bing Achenza. Si Bing. Nanay ni Sa Kim. Este ni Kim Achenza. Oh, sino pa? Anak ni Estefania Eldabalim. Si Pati Lim. Oh, mga bayanihan yan eh. Mga kaibigan eh. Eh ba no? Pinagmamalaki ni Imelda ang talent ng entertainers ng Pilipino. Kaya ako nagbiyahe 1976 martial law. Unang-unang punta ko sa Japan. Mga kaibigan, Marcos yun. Oh. Ang daming bandang nakakapunta sa Japan noon. Mula late 60s, diretso yun kahit na nag-martial law. During martial law, nakakaalis ang mga entertainer noon. Mga kaibigan. Tapos ngayon eh, lahat ng bansang puntahan nila nagbubukas ng pintuan para sa OFW hanggang sa mga skilled workers, non-skilled workers, nakapasok sa iba't ibang panig ng mundo dahil kila Marcos, mga kaibigan. Oh. Maraming tinanim na maganda si Marcos eh. Alam nyo, sa panahon nila Marcos, tatapating ko kayo, isa ako sa leader ng overseas entertainment industry representing yung pong mga working entertainers. Yan ang pinaka-important sector sa industry. Dahil ikaw yung mismo yung, kumbaga ikaw yung paninde. Yung mga recruiter, mga promoter, yan yung mga, ano yan eh, profit-oriented sila, di ba? Ikaw mismo yung commodity. Oh, mga kaibigan, eh, yan noong araw, ha? Ang ganda ng, ang laki ng kinikita ng gobyerno natin at saka maligaya mga entertainer na nagpupunta noong araw sa Japan, especially mga musician. Ha? Tanungin nyo sila, pinakamalinis na deployment pagdating sa land base, kahit pa sa sea base, yung mga seaman, di naman dating OFWs ang tawag, hindi sila kasali dyan eh. Ha? Sa land base, pinakamaligaya ang mga entertainer natin. Ang mga entertainer na Pilipino nung araw, ayan, sila Rudy, si Ray Bonifacio ng Halimaw, Rudy ng Horoscope, ayan, si Bobby, tanongin nyo kung dito to. Ang mga kakaiba ang pinakamalinis ang Japan nung araw sa mga pinapadalang Pilipino. Bago umalis, 1 month advance ng sweldo binibigay sa kanila. Saan ka nakakita nun? Libre pa masahe, round trip. Libre, board and lodging. May pagkain pa. Ha? Dati meron pa mga driver na susundo sa iyo, may sasakyan. Pag hindi ka masusundo, nagtaxi ka, yung binayad mo sa taxi, kukolektahin mo sa opisina doon sa Japan. Ha? Ang ganda ng treatment sa mga Pilipino. Hindi natikman yan ng mga land-based workers, entertainers lang yan. Oh. Mga kaibigan, eh hindi dapat mag panahon namin noon, pagka kami binanata namin si OPLE, ang Department of Labor. Kahit martial law, sumasagot sila sa diaryo. Bumanat kami ngayon, kinabukasan may sagot na sila. Ibig sabihin ng gobyerno, tinutugunan ang problema. Nagsimulang i-ignore ng gobyerno 'yan sa panahon na ni Cory.
Pero sa panahon ni Ramos, nakita ko si Ramos, sensitive si Ramos. Kaya lang, hindi sila nagkaroon ng effort kasi nasira sa panahon ni Cory. Diyan lahat nangyari ang disgrasya. Hanggang sa nasara mga entertainer, nagsimula kay Coring nawasak. Papano? Nung araw, pag sinabi namin ang problemang nangyayari sa Japan, lumabas sa periodiko, si Ople, yan, kaya si Ople, naging close kami niyan sa kapian. Wala na siya sa pwesto, pero panahon na ni Cory. Kaya naging mabait sa akin si Ople. Tinawag ako niya sa isang coffee shop. Binabanata namin dati yan. Ha? Sa kanila wala yun eh. Issue yun eh. Issue-oriented kasi. Percy. Okay. Kinausap ako. Eh di nagkwento ngayon ako. Eh sabi ko, Minister Ople, yung mga cabinet member ngayon, ganito ninyo eh, wala eh. Lahat kayong mga naging cabinet member ni Marcos, yung mga official ngayon dito hanggang sa presidente, wala sa kalingkingan nyo. Ha? Nagkwento ko, kinuwento ko yung nakaraan namin. O di ba ka ako nung araw, binabanata namin kayo. Ito, ang dami nakatingin eh, nakaharap ha. Ang dami nakaharap, di ba binabanata namin kayo kahit noon? Anong ginagawa nyo? Sumasagot kayo kinabukasan. Bakit? Seryoso sila eh. Hindi nila pinabayan ang industriya. At pag nagkakaproblema nun sa panahon ni Marcos, may problema ang mga entertainer sa Japan. Ang gobyerno ni Marcos nagpapadala ng mataas na opisyal sa Japan para kausapin yung counterpart na mataas ding opisyal. Halimbawa, si Ople, kakausapin niya yung labor minister din doon, yung kanyang katumbas na ranggo. Para kaya naaayos kagad ang problema. Sinabi ko yan sa harap ni Ople, mga kaibigan. Sipin nyo, dumidiskurso ko. Kasi nakainom ako eh. Sa intercon, gabi. Gabi-gabi kami dyan nila. Kabla, siinom ng kape doon. Oh. Kasi nagpupuyat yun eh. Minsan, galing pa akong bulibadjir eh. Doon sa tinutugtugan ng family birth control. Pagpunta ko ng jeepney coffee shop dyan sa intercon, gabi. Nakainom na ako. Doon, magaling na akong dumiskurso. Naalala ko na lahat eh. Diba? Si Ople, tuwan-tuwa sa akin. Pag nakita akong parating eh, yung ngiti ni Kablas, hanggang tenga, ngiti pa lang yun. At halimbawa, hanggang alauna lang siya ro, hanggang alas dos lang. Inaabot kami ng alas tres do, ba? Ang bait ni Kablas, o tsaka, yun ang gusto kong mga kasama kasi, kakwentuhan eh. Marami kang matututunan eh. Eh kung ang kausap mo, mga troll, ano matututunan mo dyan? Kausap mo yung mukhang kabayo na si Norman. Ano matututunan mo dyan? Ha? Eh kung away ang hanap ko, di hindi sana ako nag-broadcaster, di ba? Nagsiga ako sa tundo. Di ba? Away pala hanap mo eh. Sunugan daw ng pera, Mga kaibigan, lintik na eh. Bawal yun eh. Talagang yung mga may pinagsasasabi ibang tao, kayo, eto na lang. Pag kami sinasabi, may sinabi tayo, umaray. kung ano-ano ngayon ang sinasabi. Pag-aralan nyo, may issue ba? May issue ba? Sinagot ba yung issue? Hindi. Di ba? O ano-ano lang sinasabi na walang kapararakan. Eh, ba't kap natin pag-aaksaya ng panahon ng mga ganyan? Di ba? Hindi ako nag-aaksaya ng panahon sa ganyan. Aanin ko yan. Di ba? Kaya nga ang ginagawa natin, di ba, black. Ba't mo pag-aaksaya? Isipin mo, parang kang nagpaparami ka ng ano? Ng gago? Ha? Eh, tayo nga ang ano dyan eh. Anong tawag mo rito? Lumilipol tayo niyan eh sa social media, di ba? Lipulin.
ang mga fake news, fake account, ha? Ang mga bully, troll, lipulin natin yan. Bandang uli, sila-sila na lang magkakausap eh. Pagka kayo, gayon ang ginawa ninyo, mauubos yung mga yan. Magsasama-sama yan, mapupunta yan, may iipon, puro sila-sila na lang dahil nakablock na sila sa matitino. Oh, edi matitira silang mga puro sila loko-loko, di ba? Oh, sino pa magtitiwala sa kanila? Sino pa magbabayad sa kanila? Pag nakablock na sila sa inyo. Yan ang tandaan ninyo. Pagka merong nagbubuli sa inyo, kaya sumisingit, malayo ang sinasabi. Akala mo wala naman sinasabi, nagmumura lang, ha? Eh tanggalin niyo, i-block niyo. Yan ang payo ko sa inyo kung kayo nagmamalasakit kayo. Kung talagang galit kayo sa fake news, galit kayo sa troll, simple. I-block mo. Darating ang araw pag na-block na sila ng matitinong tao, sila-sila na lang mag-uusap eh. Sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y I'm